Papa Juanito, saan ka nagpatabas ng ganyan sa upuan mo? Patabas nga rin ako. Easy. Ay, madam. Love it. Hindi pa ako naliligo, sir. Sobrang aga. Ako man ang digustan. Ito malupit. Tubig sa akin. Pinox lang may bit-bit na jowa. Ay, sana all may jowa. Sabi niya, baby time. Baby time? Sabi niya, Hindi, kasi araw ng mga ano ngayon. Ano bang sabat na sasabihin? Araw ng mga sabi, sawi sa... pag-ibig. Huwag namang sawi. Ay, mga bitter. Again. No. Sus. Tumabigay, tumabigay. Jesus. yung naiinis ka maging sa mga kasama mo kasi ang tagal, biglang may sumasayaw ng yeah. Kasama namin dito. Ngayon, pag sinubo daw, balik. Okay, na-video mo? I-vlog natin. Saan lang ka niya, sir? Sa Arbiston do, sir. Tara, tara. Mauna ulit ako.
sayang hindi ka nag-video. Ayun ako ah. Si break. Pwede Si na Madam, mga tarantado. kakain. Kasi doon. Yossi boy. Hi po. Good morning. Good morning. Yossi break. Kahit tol, baka naman, Baka na. ano, itlog. Hindi ayaw umpisa. Ayaw nyo ba yun? Hindi. Ilang ulit. Tayo mo na. Ha? Game. Ilang ulit pa ba ang uulitin? O iliw ko. Ilang awit pa ang awitin? O giliw ko. 3 oras na akong nagpapakyut sa'yo. Di mo man lang napapansin ang bagong t-shirt ko. Mula ako aking sinta, walang umpay na ligaya. Hanggang ibigin ka sa tanghali, sa gabi at umaga. Huwag ka sanang magtanong at magduda, dahil ang puso ko'y walang pangamba na tayo'y mabubuhay ng tahimik at lubong. Ligaya at asang ibigin ka sa tanghali, sa gabi at umaga. Huwag ka sanang magtanong at magduda. Alam mo yung kantang ano? Pari. Ano ba? Yung pari. Ha? Pari. Ah, Pari sige. ko. Pari ko. Ano yun? Hi, good morning. Bali pa rin. Sapo! Sapo! Iwan. Wala kusina ka. Gago ano. Kusina ka na tayo. Pasok! Ano tao? Kita po ito no? Bye-bye. Lang to. Para kang nasa Manila. Dapat malusutan natin ito sa gilid. Nahuli tayo ah. Ano ba? Namatay.
Gilid, gilid, gilid. Salamat po. Thank you, thank you. Dito na po tayo sa destination natin, sa Malibong. Tama naman oh, Malibong. Ne? Malibong. Malibong. Akala ko dati Malibog, tinapat nila ng February. Good morning, kuya. Morning po. Nandito na tayo. Lupa, lugaw ko, ma'am. Ay, lapit na lapit na lapit. Yes, I love it. Asan sila? Hindi na patin. Isa naka-video ka lang. Atit yan. Record na lang, sir. Ano po masasabi mo? Hello, ngayon nandito na po kami sa Malibong Pala yung Elementary. Malibong Elementary School. Dito po gaganapin yung munting charity nila. Ngayon, narinig ko may sopas. Tara, atake! Sino yung video mo? Video mo yun, panay GTR. Kaya nga. Ilira. Uy, wag mo na pangunahin yung sopas. Teka lang. Hindi naman, mas kaldo pala. Dali, baka na, baka na maiyak. Dapat marami sauna. Ako nawa, akala ko sopas. Nanina yung tuhod ko. Tol, akala ko sopas na una pa ako. Yes, I love it. Yes, I love it. Bakit ito kayo sapot? Okay. Paano na lang dito? Basahin mo. Sabot ka ba? Para hindi tayo masaktan. Okay. Sabot ka ba? Bakit? Kasi saputan ba ako mamaya? Ito mo yung certificate of gratitude. Ano nga po palang sakit? Spinal cord po sa likod. Sino? Tatay nyo. Papa mo? Asan po siya ngayon? Nasa bahay po. Kung gusto nyo po naman. Spinal. Spinal cord po sa Ano po ba nangyari? Naksidente po ng face. Yung nabagsakan sa likod po ng face. Kaya nakuha yung spinal cord na sa likod. Yan, may kunting tulong po kami na inabot mga rider. Gusto na yung ma'am natin yung pinakamataas Opo. ipapopera namin daw. Mas mainam po yun. At least kahit paano may naiambag kami. Maraming Sige, salamat po. Sige po. Saan pupunta? Happy Valentine's sa inyong dalawa. Madambela, saan ka pupunta? Saan ka pupunta? Video to, tunga. Baby time. Alam na yan. Sasaputan ka. Mamaya. Tangin mo. Mamaya baby time. Sasaputan ka. Sana all my baby. Siyempre alam na this, mating na. Sasaputan ka mamaya. Sana all sinasabot. Ako sa sapot. Mauna na kami. Diba makikipag-baby time ka? Oo. Kumain ka na? Goto. Goto lang. Hindi ka kumain ng tinola, ganon. Siyempre may yung goto mayroong manok. Oh, Pero walang dahon yun. Yung pa lang, dahon ng sibuyas. baka mamaya may kadkad mo.
Hindi, may matik na yun. Siyempre yung daon ng sibuyas, di ba? Hindi, Green. yun yung kadkadoda.